Isang mapagpalang umaga sa ating lahat. Welcome back sa ating online daily devotional. Today is Thursday, October 7, 2021. And before anything else, I would like to apologize sa lahat ng ating mga viewers, sa lahat ng nakasubaybay at palaging nanonood sa ating live daily devotional. I would like to say sorry sa lahat kasi kahapon wala tayong devotional. And on the other day, last Tuesday, wala din tayong devotional. So let me tell you what happened, okay, for us to know more about sa ating kalagayan, okay. So last Tuesday, merong problema si Facebook. I can't even open my Facebook account sa laptop, and then merong update, no, as what I've know. Merong update si Facebook last Tuesday morning from 12 midnight down to 6:40 in the morning. And then kahapon wala din po tayong live because of technical problems. So I am asking to everyone na continue to pray for this ministry, lalong-lalo na sa inyong ubos na lingkod kasi paminsan-minsan inaatake talaga tayo ng kaaway para magkakaroon tayo ng kahinaan at hindi may pagpapatuloy ang ating daily devotional, lalong-lalo na sa ating technical issues. And but it doesn't mean na kaya niyang pigilan ang ating gawain sa Panginoon. It can't even hold us kasi alam naman natin na para talaga ito sa Panginoon. But I thank God for what He has done to this ministry kasi patuloy, no, at nagpapatuloy. And I thank the Lord sa lahat ng mga viewers, sa lahat ng mga avid listeners, sa lahat ng Journey with God family, lalong-lalo na sa mga prayer warriors na patuloy na nagdadasal, no, for this ministry. And ayun, no, ngayon makapagpapatuloy tayo. So, good morning sa lahat ng ating mga manunood from different countries, sa mga nanonood na nasa abroad, sa local places dito sa Pilipinas, sa Luzon, Visayas at saka sa Mindanao. Thank you for having you and for keep on supporting and watching this live. And of course, no, maraming salamat din sa lahat ng mga nagiging bahagi nito. And I would like to recognize everyone, lalong-lalo na sa mga nanonood ngayon, no, sa ating live. Good morning to Ma'am Evelyn Asano from Japan, and to Ma'am Tiffany Katanda from Japan as well. And to Ma'am Bel Villarba, good morning, Ma'am, and thank you for having you this morning. So, time check, 5:22 in the morning, and without any further ado, can you please prepare yourself? Don't forget to share this live and tag your friends. This is what I am always saying, no? Before po magsisimula ang ating pag-aaral sa salita ng Panginoon, kasi alam naman natin na kung namimigay tayo ng bigas, ng pera, kung tumutulong tayo sa ibang bagay sa lahat ng ating mga mahal sa buhay, ang pinaka-importante natin na maitutulong sa kanila ay ang spiritual na bagay. Kasi hindi ito nawawala, mananatili ito kahit sa eternity. Kaya ito yung pinaka-importante na maibibigay at maitutulong natin sa kanila. So don't forget to share this live and tag your friends because it is very important for us to help them in their spiritual needs. Okay, so stay tuned, stay connected. Pakinggan po natin ang ating opening song while nag-share kayo at nagtatag kayo sa inyong mga kaibigan. Ikaw ang kusog kanako, kalipay ug dalampana.
walay maikakumpara sa imong gugma. Ikaw ang kusog kanako, kalipay ug dalagpanan. Uabot man ang problema, walay makapahimulan, walay maikakumpara sa imong gugma. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Muluhod ako sa tigilan mo, musimba kanimo o Diyos. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Ikaw akong Diyos, ikaw ang kusog ug kalipay ko. Unsa man kalayo ang langit, gugma mo para sa tanan. Muluhod ako sa tigilan mo, musimba kanimo o Diyos. Sa man ang langit, gugma mo para sa tanan. Ikaw akong Diyos, ikaw ang kusog ug kalipay ko. Ikaw akong Diyos, ikaw ang kusog ug kalipay ko. Alright, yan po ang mensahe sa awitin sa umagang ito, no? Ito yung nagbibigay palagi ng kalakasan sa bawat isa, kung bakit tayo magpapatuloy sa buhay. Siya yung ating lakas, siya yung ating patnubay, siya yung ating Diyos, siya yung ating buhay. So, ano man ang mga pinagdadaan natin sa mga panahong ito, go, move forward. Kasi hindi naman ibig sabihin na nagpapatuloy ka dahil malakas ka. Nagpapatuloy ka kasi meron kang kalakasan na naangkin sa bawat araw kasi andyan ang Diyos, no? Kasama mo siya palagi at palagi siyang gumagabay sa'yo. Anyway, good morning sa lahat ng mga bagong pasok sa live. Good morning to Ma'am Jocelyn Carlos from Japan. Ma'am Jenny Kaalim Tokura, good morning ma'am, and still from Japan, thank you for having you today. Ma'am Marian Sipan, good morning and thank you for tagging your friends. Ma'am Jenny Kaalim once again, good morning. And kay Ma'am Jocelyn, thank you for tagging your friends, Ma'am Jocelyn. And kay Ma'am Aida Kiuta, kay Ma'am Bel Villarbat, thank you for tagging them, Ma'am Jenny. Kay Sister Sheila Sumatra Chuza, good morning and thank you for tagging your friends. Sister Merlin Sarsi, good morning and thank you for your presence. Kay Ma'am Evelyn Asano once again. Kay Ma'am Bel Villarba, good morning Ma'am Bel, and thank you for tagging your friends, Ma'am. Kay Sister Irish Joy Federico, good morning Sister Irish, and thank you for having you this morning. Kay Ma'am Emily Budadong, good morning. And kay Sister Gigi Bualan, good morning Sister G. And sa lahat ng andito ngayon, magandang umaga and thank you so much for your presence
today. Sa ating YouTube channel, maraming salamat sa mga patuloy na sumusunod at nanonood. Mamaya babasahin ko po ang inyong mga pangalan. Ma'am Rowella Tingson, Aungayan, good morning Ma'am Weng, and thank you so much for having you this morning. Brother Eric Lobo, good morning. Ate Loman, good morning, and thank you for your presence. Okay, time check, 5:30 in the morning. So, we are now in the last part of our study about the importance of instructions. Okay, so can you please open your Bible with me right now? And if you have your Bible with you, turn it in the book of Psalm chapter 32 verse 8. Okay? Psalm chapter 32 verse 8 if you have your Bible with you. But if you don't have your Bible with you, still you can read our text sa ating screen. Makikita niyo po yan. Psalm chapter 32 verse 8. Verse 8 to verse 9. Sir Arinato Buwan Antonio, good morning sir, and thank you for having you this morning. Okay, the Word of God says here, I will instruct you and teach you in the way you should go, and I will counsel you with my loving eye on you. Verse 9. Do not be like the horse or the mule, which have no understanding, but must be controlled by the bit and bridle, or they will not come to you. May God bless upon the reading of His holy word. Shall we pray? God and loving Father, we thank you for this morning. We thank you for a good sleep. We thank you for another chance that we can correct our mistake. And we even thank you, Lord, for this opportunity that we can still worship you in spirit and in truth together with our online brothers and sisters. We even thank you, Lord, for the gift of life. And we thank you so much for the presence of everyone here, always willing to grow and always willing to learn and listen to your words. We ask you, O God, today that you will cleanse our hearts and purify our thoughts. Forgive us, Lord, from all our trespasses, from our failures, from our faults. And may you guide us this morning. May you fill us with your words. Sana naman, Panginoon, ay patuloy niyo po kami na bibigyan ng wisdom and spiritual understanding. In the very simplest way, amin po agad na maintindihan ang iyong mga salita. Lord, ganun din po sa iyong ubos na lingkod. Nilalapit po niya ang kanyang sarili, humihingi din po siya ng kapatawaran sa kanyang pagkakasala. Nawa, ikaw po ang gagabay sa kanya. Nawa, bigyan niyo po siya, Panginoon, at gabayan niyo po siya sa kanyang pagiging tagapagsalita on your behalf. Dagdagan niyo siya ng wisdom, spiritual understanding, and knowledge, Lord, that he can share your words not based on her knowledge, on his knowledge, Lord, not based on what the research do, but Lord, based on your words na sana meron kaming matutunan at merong mga tao, Lord, na mababago sa pamamagitan ng iyong mga salita. Lord, sana po ang iyong boses ang maririnig sa bawat isa. And Lord, anoint every words na lalabas sa bibig ng iyong ubos na lingkod. In Jesus' name we ask and pray all these things. Amen and amen. Again, magandang umaga sa ating lahat at thank you so much sa mga nagtatag ng kanilang mga friends. Sir Renato Buwan Antonio, good morning sir. Ma'am Jocelyn, Ma'am Weng, Ma'am Jenny, thank you for tagging your friends once again. And kay Ma'am Marian Zipan, thank you so much for tagging your friends once again. And we all know that we have our existing series topic, but we will end this topic this morning. At bukas, magpapatuloy tayo sa pag-aaral ng ibang topic. But before we end this topic, kinakailangan natin na matutunan ang pangatlong bagay, kung gaano nga ba kaimportante ang pagsusunod natin ng isang instructions. Okay? So, the importance of following instructions. So, gagawa lang tayo ng sort of recap. Sa first lesson, we all know that the importance of instructions is this.
It will give you the best results you could ever had. And sa lesson number 2, it is like it will give you the right direction in life. Hindi ka lang niya bibigyan ng magandang resulta, bibigyan ka pa niya ng isang gandang direksyon sa buhay. And the lesson number 3 is this. Ngayon at itong pag-aaralan. This is the lesson number 3. It will guide you. Okay, it will mold you, hurt you, and guide you for you to grow as a real, responsible, dignitary person. Ito yung hindi nakukuha agad ng isang tao. Alam nyo, once na susunod ka ng instruction, kailangan mong intindihin muna na hindi yan mga flowery words for you to be persuaded kung ano yung mga salita na yan. Instructions are like para itong isang tawag dito, para itong betadine or alcohol na kapag yung sugat ay bubuhusan mo ng alcohol, sobrang sakit niyan. And it is a part of molding process. Sasaktan at sasaktan ka, tingnan mo yung sugat, buhusan mo ng alcohol. Di ba? Or sprayhan mo ng alcohol. Di ba? Sobrang sakit. Ang hapdi. Napakasakit. Pero, nakakatulong. Nakakapagaan. Like, try to, try to put some try mo lalagyan yung sugat mo ng isang sili. Napakaanghang ng sili. Pero based on the study, ang sili ay nakakatulong po, sa isang pagpapagaling ng sugat. According sa study sa mga nagre-research ako, ang sili po ay nakakatulong siya kapag mayroon pong malalang sugat ng isang tao noong unang panahon. Ito po ang siyang ginagamit para papagalingin. Sa pamamagitan ng pagdikdik ng sili, pipigay nito, tapos ilalagay sa sugat. Napakahapdi. Napakasakit. Hindi lahat ng tao ay gumagawa nito. Kasi alam nila kung gaano ito kasakit. Pero, nakapagpagaling. Ito yung instructions. Masakit pa minsan-minsan. I could still remember when my mentor tell me that if you are not willing to follow and listen to instructions, you will never grow. At hindi ka aabot sa iyong paruroonan. So meaning to say, instructions is healthy sa isang tao kapag ito po ay willing na masaktan, willing na ma-mold, willing na mag-guide, at willing na mag-grow. As a real, take note, real, responsible and dignitary person. Kapag ang isang tao ay hindi po willing na tatanggap ng isang mabigat na responsibilidad, hindi siya matatawag na isang real man or real woman. Kasi the more po kayo tatanggap ng isang responsibility, the more po kayo makakarinig ng instructions. Well, not your partner themselves, verbally ang bibigay siya ng instructions. Okay? Kapag nagtatrabaho ka, you can hear a lot of instructions. Kapag nagne-negosyo ka, you can hear a lot of instructions kasi magbabasa ka. Like makikinig ka sa ibang tao na napakataas na ng kanilang experiences when it comes to business, when it comes to works.
And ang pinaka-importante na bagay sa isang tao ay ang instruction sa spiritual aspect. Because even the president himself need a spiritual advisor. Walang sikat na tao na hindi nangangailangan ng spiritual advisor. If you can make some research, halos lahat ng mga leaders, presidente ay meron silang tinatawag na spiritual advisors, and it is so necessary. Kasi nga, ang spiritual advisors, ito yung parang tutulong sa you to give such kind of decision making in life para sa ikabubuti ng lahat. So meaning to say, following instructions will mold you, hurt you even sometimes or once in a while, or consistent ba ito, no? And it will guide you for you to grow as a real, responsible, and dignitary person. Kapag sasabihin natin na dignitary person, it is a man of dignity, a woman of dignity, a man or a woman of reputation. How you take a good care. Kung paano mo iniingatan yung dignidad mo, yung reputasyon mo. Kasi ito yung mga bagay na hindi mo pwedeng ibibinta at hindi na ibibinta. No? Pastor, practical na ngayon, bla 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 bla. Ano mang yung mga rason mo sa buhay, ano man yung mga gusto mo sa buhay. Hindi kita mapipigilan kung ganun ang iyong pag-iisip. Pero sasabihin ko ito, it is a biblical advice. Sabi pa ni Solomon sa Proverbs chapter 22 verse 1. Sabi pa niya, a good name is rather to be chosen than gold and silver. So meaning to say, ang reputasyon ang siyang pinakamagandang bagay, ang dignidad ng isang tao. No? Kaya kahit napaka-professional mo pa, kung sira yung dignidad mo, para ka ring walang pinag-aaralan. Pero kahit wala kang pinag-aaralan, pero iniingatan mo yung dignidad mo para kang isang merong mataas na aabot sa buhay. Ganun lang yun. Kaya you just need to listen, live the instruction, follow the instructions because it will keep you as a as a responsible dignitary person. Pero you just need to be careful kung sino yung instructions na papakinggan mo. And the only instructions who will purely, walang bias na magko-correct sa'yo, walang bias na nananakit sa'yo, walang bias na nag-guide, nagmo-mold sa'yo, ito lang po talaga ang salita ng Panginoon. No other than that. Kasi, if you try to search the scripture, wala na pong ibang gagawin ang scripture sa buhay mo kundi sasaktan ka kapag hindi ka natuto. Okay? Iga-guide ka para mag-grow ka. So, ito yung mga bagay this morning na pwede nating matutunan. You just need to mark this verse sa mga Bible nyo. Okay? So, this is the verse. 2 Timothy chapter 3 verse 16 to 17, what the Bible said. It says here that all scripture is God-breathed. God's instruction. When we say instructions, it is the Lord's breath. No? Ito yung hininga ng Panginoon. Ang kanyang mga instructions, ang kanyang mga salita, it is His instruction, it is His hininga. And it is very useful for teaching, take note, useful for teaching, rebuking, correcting, and training in righteousness. So, there are 4 things. Now, it is useful for teaching, number 2, rebuking, number 3, correcting, and training in righteousness so that the servant, not just pastors themselves, servant, tayo pong lahat yan, so that the servant of God may be thoroughly equipped for every good work. Okay? So, dito tayo i-shapen sa salita ng Panginoon kung ano yung dapat nating gagawin. Kung paano tayo gagawa ng desisyon. Kung paano tayo matuto. Kaya,
kapag nasasaktan po kayo sa salita ng Panginoon, you need to be thankful because it is very helpful. Tingnan mo, sa parte ng katawan mo, kapag hindi ka nasusugatan, hindi mo mararamdaman na isa ka palang tao, na meron kang kahinaan. Di ba? Try to hurt yourself. Masasabi mo, wow Lord, talagang totoong tao ako, hindi ako manhid, hindi ako robot. Ganon din ang salita ng Panginoon. Kapag nasasaktan ka, meaning to say, tanggapin mo na nagkakamali ka. Na meron kang hindi magagandang bagay na ginagawa. Hindi ka lugod-lugod na mga bagay na ginagawa. So meaning to say, kapag nasasaktan ka sa salita ng Panginoon, meaning to say, ibig sabihin, tinuturuan ka, kinokorek ka, rinirebuke ka, tinitrain ka para magiging mas mabuti kang anak niya. Okay, so first thing that we need to learn, letter A. When the instruction of the Lord hurt you so much, meaning it is very helpful and effective. But if the instructions are very easy to bear, meaning it is useless. Walang instruction na madali mo lang gagawin. Lahat halos ng mga instructions ay mahirap pero kailangan mong gawin. So kapag ang instruction ng Panginoon sa buhay mo ay nakakasakit po sa inyo, meaning to say, it is very effective and helpful. Nakakatulong po ito. Lalong-lalo na kapag nasasaktan ka, nakakarinig ka sa salita ng Panginoon tapos tagos sa puso ang sakit, meaning to say it is effective. It is very helpful. Pero kapag hindi ka nasasaktan, yung pinapalabas nyo lang sa kabilang tainga, ang mga instructions ng Panginoon at naririnig natin, well, walang bisa yan. At hindi yan makakatulong sa buhay mo. So, lahat ng instructions na ini-internalize natin, binibigyan natin ng pansin at binibigyan natin ng halaga, nakakatulong po yan. Masakit man, but nakapagpapasalamat ka sa Panginoon. Masasabi mo sa Panginoon, Lord, salamat. Kasi, masakit man ang salita mo, pero totoo. Nare-remind ako, nakakatulong sa akin. Ibang tao kapag nasasaktan, nagagalit. Ayaw ko na dyan sa kanya, pastor. Kasi hindi siya mabuting kaibigan, sinasaktan niya ako, masasakit na mga salita yung naririnig ko sa kanya. Kung tatanungin mo, totoo ba yan sis? Oo, totoo pastor, pero hindi naman pwede na ipamukha niya sa akin. No, hindi yan ipinamukha sa'yo. Sinasabi lang ang totoo kasi ang totoong kaibigan, ang totoong kapatid ay nagsasabi ng katotohanan. Hindi tinatabunan ang mga pagkakamali. Yan ang totoong kaibigan. Yan ang totoong kapatid. Kasi kapag sinasabihan ka ng mga salita na tatakpan lang man ang iyong mga pagkakamali, ito yung kaibigan na hindi totoo. Hindi totoo. Pero yung kaibigan na sinasabihan ka ng mga katotohanan para maitatama ka, yan ang totoong kaibigan. Yan ang totoo mong kapatid. Ganon din sa Panginoon. Ang katotohanan, masakit man, but according to John chapter 8 verse 32, the truth will set you free. Masakit man ang instruction, but it will be very, very more effective sa buhay mo. Ito yung salita ng Panginoon. Sabi sa Hebrews chapter 4 verse 12, for the word of God is alive and active. For the instructions of the Lord are alive and active. Anong kasunod? Sharper than any two-edged sword. Sharper than any double or two-edged sword. It penetrates even to dividing soul and spirit, joints and marrow. It judges the thoughts and attitudes of the heart. Grabe, no? Ganito ang instructions ng Panginoon. Ang salita ng Panginoon. Masakit. Kasi kaya niyang tatabasin ang napakatigas na puso. No?
Kaya niyang hihiwalayin ang soul and spirit which is inseparable. Kaya niyang hihiwalayin ang joints and marrow. So, in reality, walang isang matigas na tao sa salita ng Panginoon. Kahit gaano katigas ang puso ng isang tao, kapag ito po ay natatamaan sa salita ng Panginoon, kailanman ay hindi na ito maninigas. Magiging soft ito. Mura bitawg ka ng foam. Muha na siyang pislito ang parating humuka. Ngayon ana ang kasing-kasing sa tao. But hindi yan mangyayari kung walang puso na hindi marunong susunod at makikinig sa mga instructions na nakakatulong. Alam nyo, kung hindi nyo maiintindihan verbally sa salita ng Panginoon ang instructions, then God will send you someone who is going to elaborate, to emphasize the instructions of the Lord for you to learn. Kaya nga gumagamit ang Panginoon ng kaibigan mo. Gumagamit si Lord ng preacher, ng pastor, para mas maiintindihan mo ang instructions ng Panginoon sa'yo. Kasi kapag ikaw yung nagbabasa paminsan-minsan, no? Magduka man ta magbasa og Bible. Paminsan-minsan, no? Aantukin tayo. Paminsan-minsan, wala tayong gana. Parang optional lang. Kaya, nakikita ng Panginoon kung ano yung dapat. So, nagpapadala siya ng mga preacher, pastors, friends, close friends and best friends for you to listen and learn. Kapag hindi pa tayo nakikinig, ang ginagawa ng Panginoon para makikinig ka sa ikatlong pagkakataon, ipapadalhan ka niya ng mga pagsubok. Kapag hindi ka pa rin nakikinig at sumusunod, ay magpapadala na ang Panginoon ng mga malalaking circumstances. Kapag hindi ka pa rin makikinig, well, matigas talaga, doon na siya magpe-perform ng chastisement. At take note, chastisement is very grievous. Kapag ang Panginoon na ang siyang gagawa. Kaya hanggat hindi pa yan nangyayari, well, dapat makikinig tayo. Dapat pakinggan natin kung ano yung diretso na punto ng Panginoon para tayo po ay matuto. Kasi it is very sharper than any two-edged sword. So, ito yung instructions ng Panginoon. Okay? Next. If you are truly eager to become the best version of yourself, you need to start reading your life manual, which is full of instructions that will mold and shape you to become the best you. So, kapag eager ka talaga na magiging successful, kapag eager ka na mababago ang iyong sarili, kailangan mong simulan. Hindi bukas, hindi next year, hindi next month, kundi ngayon. Simulan mo na ang pagbasa ng manual sa buhay mo. Ano nga ang manual sa buhay mo? Di ba kapag bibili ka ng isang cellphone or any gadget, kinakailangan mong magbasa ng manual para matuto ka kung ano ang gagawin mo kapag merong problema ang nabili mong gadget. Kapag bibili ka ng wardrobe, paano yan i-assemble? Merong manual yan. Kapag gagawa ka ng building, merong blueprints yan. Kailangan mong tingnan. So, ang buhay natin ay meron siyang blueprints. Blueprints is an engineering terminology. No? Lalong-lalo sa mga architect, no? Gagawa yan, no? Lalong-lalo sa mga civil engineer, meron yan silang mga blueprints. Tayo meron din tayong blueprints. Hindi lang natin binabasa. Ito yung manual natin para ma-mold tayo, ma-shape tayo to become the best version of ourselves. So ano nga ba ang manual natin? Ito yung salita ng Panginoon. Yung Bible mo. Yan ang manual mo. Kapag nagkakamali ka, ang Bible ang
ang magre-remind, ang Word of God ang magre-remind sa'yo nga, ito po yung gagawin mo next time. Ito yung tanggalin mo sa attitude mo. Ito yung tanggalin mo sa character mo. Ito yung baguhin mo sa sarili mo. Yan ay tinuturo ng Word of God. It is for your own good. Kapag hindi tayo nagbabasa, yun nga, nagpapadala ang Panginoon ng mga preacher para mas magiging maigi tayo at mas magiging attentive tayo sa mga isinasabi ng Panginoon. Kapag hindi pa rin tayo nakikinig, yun na. Mas bibigat para pakinggan lang natin ang kanyang boses. Kapag hindi pa rin, mas mabibigatan ka pa. So, saan ka pa? Simulan mo na ang pagbasa sa manual ng buhay mo. Kapag naligaw ka man ng landas, kapag meron kang manual, meron kang mapa, hindi ka na maliligaw. Tingnan mo lang ang mapa ng iyong buhay. Yan po ay ang salita ng Panginoon. It is not just an instructions, it is also your map sa journey mo sa mundong ito. Kailangan mo lang talagang matuto. So, how could you know that? How could you know that? Alam na ba natin kung ano talaga ang ibig sabihin ng Bible? Is there anybody here na alam nila kung ano yung ibig sabihin ng Bible? Alam nyo ba? Pastor, is there anybody here who is going to answer? Pastor, ang Bible po ay salita ng Panginoon. Yes. Salita talaga yan ng Panginoon. It is God's breath. No, it is His breath. It is instructions. So anybody here can say it to me or can elaborate. Ano po ba ang Biblia? Kasi tatapusin natin ito, ang pag-aaral na ito, tatapusin natin ito sa pamamagitan ng pagkikilala natin kung ano nga ba talaga ang Bible. Kasi ito yung mga instructions niya . At kinakailangan natin ito. Babasahin, kung hindi man tayo nagbasa, pakinggan natin kung ano ang mensahe ng Panginoon sa pamamagitan ng mga preachers out there. So, ano nga ba talaga ang Bible? Kasi maraming hindi naniniwala ng Bible. At kapag hindi sila naniniwala ng Bible, well, hindi natin sila masisisi. Kasi yun ang kinalalakihan nila. Pero tayo na mga naniniwala sa Bible, tayo na mga naniniwala sa salita ng Panginoon, kilalanin natin talaga kung ano ang Bible. Okay? So, since patapos na tayo sa topic na ito, ibibigay ko sa iyo kung ano nga ba talaga ang ibig sabihin ng Bible. Okay? So, sana matatapos ito na meron ka pong natutunan kung ano nga ba talaga si Bible sa buhay mo. This is it. Remember what the Bible tells you. Remember what is the meaning of the Bible. It is it. Bible is basic instruction before life end or before leaving earth. Di ba? Matagal na natin kilala si Bible pero baka ngayon lang natin natutunan nga na ito pala si Bible. Ito yung basic instruction. Ito yung foundation mo sa buhay. Sabi pa nga ni Pastor Allen, kapag ang relationship ay walang matibay na pundasyon, madali lang yang magigiba. Pero kapag mayroong matibay na pundasyon, kahit gaano kalakas ng bagyo, pagsubok, ni minsan mananaig yan. Ni minsan hindi yan tatalunin ng mabibigat na mga pagdadaanan sa buhay. Okay? Ganon din ang buhay natin. Kapag meron tayong napakatibay na pundasyon, well, malaki man ang problema mo, mabigat man yung mga pinagdadaanan mo, nasa point of giving up ka man, pero hindi yan mangyayari. Hindi ka gi-give up sa buhay. Hindi ka uuwi na talunan sa iyong Ama. Magiging victorious ka palagi kasi meron kang matibay na pundasyon. Meron kang matibay na prinsipyo. Kung nagiging pundasyon mo lang talaga ang salita ng Panginoon, remember, it is a very basic. Basic, simple lang. It is your basic instruction
Take note, it is your basic instruction before ka po mawawalan ng buhay at before ka po lalabas sa mundong ito, before ka haharap sa iyong Creator, before tayo haharap sa ating Panginoon, kinakailangan talaga natin ito. Because it is our life's foundation. It is our manual. It is our instructions. So pakinggan lang natin, isa sa buhay natin. Sabi ko na nga ba, na ang Bible po ay magbibigay po sa atin ng isang napakagandang resulta that we could ever had. It will give us the right direction. It will mold us, hurt us, guide us for us to grow a real, responsible, dignitary person. So, ganun lang po. At sana po ay mas magiging attentive tayo sa pakikinig ng mga instructions ng Panginoon. Ano man po ang instructions ng Panginoon. Like for example, paminsan-minsan, ito kasi ang nangyayari. Lalo personal testimony. Like, may mga panahon na nagiging emotional tayo. Even me. The time that the time na nagiging broken yung family namin, I was very emotional. Panaiyak ako. And to the point na nagiging self-righteous ako. But alam niyo, yung tipong patuloy na nagbibigay ang Panginoon ng instructions, okay, you need to love, ito yung instruction, you need to love to someone who hurt you. Ayaw pa rin eh. Kasi tingin mo sa sarili mo, ganito na ako ngayon, tapos ganyan yung gagawin niya. Tingin mo sa sarili mo, parang sino ka na eh. Hindi pa rin ako nakikinig. I always reading my Bible that time. Hindi pa rin ako nakikinig. Kaya ang ginagawa na ng Panginoon, okay, hindi ka pala makikinig sa akin ha. Meron ng mga someone na nag-a-advise sa'yo. Hindi ka pa rin nakikinig ha. So, gusto mo talaga na mangyayari ito mismo sa sarili mo. And I don't regret what happened. Kasi nga, doon na ako nakikinig. Yung tipong mismo sa sarili ko na nangyayari. And after ito nangyayari sa sarili ko, doon ko nakikita ang importansya sa pagsusunod at sa pakikinig po ng mga instructions ng Panginoon. Sometimes ang realization hindi mo makikita sa mga pinagdadaanan ng isang tao. Ang realizations paminsan-minsan hindi mo yan makikita sa pamamagitan ng mga naririnig mo. Ang realization paminsan-minsan makikita mo yan sa pamamagitan ng pinagdadaanan mo. Sa pamamagitan ng i-reveal ng Panginoon sa buhay mo through circumstances, trials. Pero mabibigat na yan, masasakit na yan. Kaya nga, nasabi ko sa sarili ko, I talk to the Lord, sabi ko kay Lord, Lord, ganito ka pala magbibigay ng lesson sa buhay. Masakit. Sabi ko sa Panginoon, para akong bata na nakikiusap sa Kanya, masakit naman talaga, Lord. Pero di bali ng masakit kasi marami akong natutunan. Tapos umiiyak ako sa Kanya, marami akong natutunan, Lord. And I thank you for that. And after that, alam nyo, hindi naman sa pagmamalaki at tawag nito, pagse-centralize po ng aking sarili. Pero after that, after ko natutunan ang mga bagay na iyon, doon ko mas nakikilala ang sarili ko, doon ko mas nakikilala yung kahinaan ko, yung kalakasan ko, at mas doon ako nagiging natutong magpapakumbaba before the Lord. Kasi ito yung ginagawa niya. Ito yung tinuturo niya.
Ito yung mga masasakit na mga bagay na pinapahintulutan niya na mangyari sa akin para matuto ako. Kasi nga, sa salita pa lang niya sa pamamagitan ng Bible, sana doon pa lang nakikinig at natuto na ako. Hindi Matigas. Meron ng mga tao na ginagamit niya para matuto ako, matigas pa rin. Ang ginagawa niya, okay. Kung hindi mo matuto sa mga ganyang bagay dito, sa gagawin ko, mas matuto ka siguro. Doon, natuto. Diba? So, ang instructions po ng Panginoon ay healthy. Napaka-healthy po. Sana pakinggan natin ito, isa sa buhay. Higit sa lahat, ituturo din sa ibang tao. Kasi para na rin po natin silang binibigyan ng isang napakalaking pag-asa sa buhay nila na unti-unti nang nawalan ng pag-asa. God bless you kapatid, kaibigan. Sana meron po tayong mga laking lessons na natutunan sa umagang ito. God bless you. To God be the glory, and always be reminded that God will talk to you in four ways. I-reveal niya ang kanyang instructions in 4 ways. Okay? So let me elaborate that one before I end this devotional. Number 1, God will talk to you. God will instruct you sa pamamagitan ng kanyang mga salita. Number 2, God will instruct you sa pamamagitan ng mga tao na ibinibigay niya sa iyong buhay. Na siyang magtuturo sa iyo, mag-elaborate sa mga salita ng Panginoon, sa mga instructions ng Panginoon. But if you don't listen, God will instruct you sa pamamagitan ng mga circumstances. Trials, sickness, o kahit ano pa yan. Kapag hindi pa rin tayo nakikinig at hindi pa rin tayo willing na susunod sa mga instructions niya, lastly, ang ika-4 na bagay na gagawin niya para makikinig at matuto tayo ay ang pag-chastise niya sa atin. Ito yung pinakamasakit na pwede niya, ito yung pinakamasakit na gawin ng Diyos para sa atin. Pero ganun pa man, masakit man ito, pero nakikita ng Panginoon na healthy and helpful, effective para sa bawat isa sa atin. Then therefore, gagawin ito ng Panginoon para sa ikabubuti nating lahat. May God bless you more. I hope God will continue to remind you, will continue to bless your life, and may His words today, this morning, ay nagbibigay po ng napakalaking impact sa bawat buhay natin. So let us close this devotional sa pamamagitan po ng prayer. But before po tayo mag-pray, if you have your prayer request with you right now, please don't forget to write down your prayer request. At kung meron din po kayong mga dapat pasalamatan sa Panginoon, kasi ito yung mga bagay na natatanggap natin sa Kanya, mga bagay na ating mga natutunan sa Kanya, then magpapasalamat po tayo. Kasi nakakatulong din po yan sa lahat ng mga taong nanonood at nakikinig ngayon. Alright? So, brothers and sisters, while gagawin niyo po ang mga prayer request, mga pagpapasalamat, pakinggan din po natin muli ang ating opening song entitled, Ikaw ang Kusog. Ikaw ang kusog kanako, kalipay ug dalampanan.
Alright mga kapatid at kaibigan, yan po ang mensahe sa awiting napakinggan natin, no? Simply reminds us how how life will be more like blissful kung nasa tabi natin palagi ang Panginoon. So, like magbabasa po tayo ng mga comments and prayer request today. So, kang Ma'am Linda Manuel, basahon nato ni. Amen, salamat sa pulong. Karon nga kabuntagon nga kanunay kanamo nag-remind makadasig sa tanan prayer request. Nako pastor padayon ang kadasig sa pagpangalagad tibok namong pamilya ug protection natong tanan. God bless you always. Thank you Ma'am Linda, and we'll continue to pray for that. And to Brother Dry Bitonio, good morning Pastor. At sa lahat ng nakikinig sa salita ng Diyos, God bless us this morning. Thank you Brother Dry Bitonio. And kay Ma'am Senning Bais, good morning. Kay Ma'am Leon Lin, good morning Ma'am Leon Lin from Cotabato City. Kay Ma'am Senning Bais, once again, good morning po. Ma'am Linda Manuel, good morning po. Nanay Lydia Pacho, kumusta po kayo Nanay Lydia? We are continually praying for you. Good morning po, at thank you for tagging po your friends. Then kay Sister Sarah Jane Tolentino, good morning. Ma'am Princess Jose, good morning. Ma'am Nanay Lydia, thank you for tagging Ma'am Laurelie Gregorio. At Sister Abing, good morning Sister Abing. At Nanay Lydia, thank you for tagging Sir Nestor. And then Ma'am Emma Alumbro Quezon, good morning Ma'am Emma, and thank you for your presence and for having you today. Sister Michelle Sumatra, good morning Sister Michelle. And then Ma'am Marian Sipan, thank you for tagging Ellie Banday. Once again Ma'am Lenda, good morning. Ma'am Tesmarie Kaalim na Kanilaw, good morning. At sa lahat, no, nababasa na natin yan kanina yung mga nababasa, yung mga nasa unang comments pa lang, no. And then to Ma'am Vargas Lorby, good morning Ma'am, and thank you for your presence this morning. Kay Ma'am, kay Sister Gigi Buwalan, glory to God. Salamat sa iyang mga pulong. Prayer request nako Pastor, complete healing ni Rola na siya ay prostate enlargement. Financial guidance. Salamat sa mga pag-ampo. Thank you kayo Sister G ha sa imong prayer request, and magpadayon ta sa pag-ampo niya na. Kay Sister Risley Pantuhan, good morning or good evening Ate Risley, no? Flight ni darling Pastor, please help me to pray. Praying Sister Risley. Karon man tong 14, di ba? So ato ang iampo prayer warriors na walay mga kakulian og dili barahon sa embassy. Okay? And then kang Ma'am Lydia Sumatra Alquizar, good morning Ma'am Lydia. And then Nanay Lydia, salamat po sa prayer, no? For the glory of God, Ma'am, Nanay Lydia, no? Himaya gid na sa Ginoo, no, ang atong mga pag-ampo. And then to Ma'am Emily Budadong Lanos, salamat sa mga manindot nga mensahe karong buntaga nga mo'y nakapadasig kanunay sa atong pagpangalagad. Pasalamat ko Pastor sa atong kinabuhi nga Dios sa mga panalangin ngayong gihatag og provide niya sa among og pag-provide niya sa among panginahanglan sa matagadlaw ug sa mga trials sa among ginabuhi nga nakapadasig sa akong pagpangalagad. Prayer request ako Pastor, good health natong tanan og akong anak nga nagkasakit o tamayo na siya sa iyang gibati og dugang kadasig sa pagpangalagad og magkahiusa kami sa mong pagpangalagad og salamat kay Pastor. God bless. Thank you kaayo Ma'am Emily Budadong Lano sa imong prayer request. So far, that's the prayer request, no? Meron pa kay Sister Sheila na abutan pa. Pastoran, salamat sa mga mensahe adlaw-adlaw Pastoran nga nakapadasig namong tanan. Ay pray nga Ginoo kanunay ang mahimong ang Ginoo kanunay ang mahimong sentro sa among kinabuhi. Thank you so much Pastor sa pagtabog po. God bless us always. Thank you Sister Sheila, no, sa imong mga pagpasalamat, no. Basta para sa Ginoo, no. Basta para sa Ginoo, dalaygon kayo ang Dios Sister Sheila. So sa mga nanunood po sa ating YouTube live, good morning Sister Ging and Sister Michelle. Thank you for tuning in. All right? And kay Ma'am Lydia Sumatra Alquizar, prayer request financial and my family. Okay Ma'am Lydia, we will praying. So time check 6:17 in the morning, medyo maaga tayo na tapos ngayon, and sana, no, tuloy-tuloy na po ito na maaga lang po tayo matapos para
lahat ng mayroon pang mga importanteng gagawin ay makapagsimula agad. And I also ask you to please pray for me, lalong-lalo na sa health, sa ating internet connection at saka sa ating mga technical issues. Alright, to Sister Merlin, amen. Prayer request, pagpanganak ni Chichi, karong November 5, swab test nila sa November 3. Please pray for negative result, good health always. Financial needs, thank you, and God bless us all. Okay, Sister Merlin, thank you sa iyong prayer request, ha? And ato anang i-pray diha sa Ginoo. Magampo ta. And please stay with me. Alright? God and loving Father, we thank you, Lord, for this day. A wonderful morning, brand new day, Lord, na ipinagkaloob niyo sa bawat isa sa amin. Maraming salamat sa mga pagtuturo niyo po. Lord, we know na maraming panahon na po na pinaparamdam niyo sa amin ang inyong pagtuturo, ang iyong mga instructions sa pamamagitan ng iyong mga salita. Pero Lord, hindi lahat sa amin po ay nakikinig at binibigyan ng halaga at pansin ang iyong mga pakikiusap. At kay Lord, hindi po namin po kayo masisisi kung meron mang mga pagsubok, meron mang mga hindi inasahang pangyayari na pinapahintulutan mo kasi hindi po kami nakikinig. Kaya Lord, pahintulutan mo ang mga pangyayari para ito po ay makikiusap sa amin. And dahil hindi rin kami nakikinig, kaya Lord, gumagawa na po kayo ng aksyon. Kaya hindi namin po kayo masisisi kung meron mang mga disiplin na ginagawa mo. Sana naman, Panginoon, sa umagang ito ay mas natutunan po namin at mas re-remind po kami ng ganitong mga pangyayari ay isang bahagi po ng iyong mga instructions, ng iyong mga pakikiusap. At sana naman, Lord, sa mga salita mo pa lang ay matuto na po kaming sumunod at magsasabuhay kung ano man yung mga bagay na nakakatulong sa amin na aming maipapakita po kung gaano po kayo ka mapagmahal na Diyos, na maipapakita po namin ang iyong imahe sa lahat ng mga tao na nasa paligid namin. Hindi man kami perpekto, nagkakamali kami, Panginoon. Pero mga panahon na nagiging pinagsawalang bahala din namin, Lord, ang aming mga sarili. But Lord, maraming salamat kasi ni minsan ay ang patnubay mo ay hindi nawawala, ang guidance mo, at higit sa lahat yung pagmamahal mo. Kaya sana naman, Ama, ay patuloy niyo po kami na palakasin at patnubayan, gabayan sa lahat ng aming gawing mga desisyon sa buhay. Lalong-lalo na, Lord, gawin sa mga gagawin naming mga aksyon. At sana po ang itong lahat po, ang mga ito na pwede naming gagawin ay nakakaayon po sa iyo. So Lord, patuloy niyo po na palakasin ang aming mga sarili. Bigyan niyo po ang bawat isa sa amin ng wisdom at saka spiritual understanding sa lahat ng mga gagawin namin. At Ama, salamat din sa mga puso na nanonood at nakikinig kayo, na patuloy niyo po na gabayan ang bawat isa at patuloy niyo po na proteksyonan ng bawat isa. And Ama, inilalapit din po namin once again ang aming mga sarili. Humihingi kami ng kapatawaran sa lahat ng aming mga pagkakamali at pagkakasala. Tulungan niyo po ang bawat isa sa amin at linisin niyo po once again ang aming mga puso at isipan. Inilalapit po namin ang aming mga prayer requests sa umagang ito. I ask you, Lord, to please continue to bless the coming na pagpanganak po ni Sister Christy this coming November 5, na sana, Ama, ay magiging successful po ito. Tulungan niyo po ang finances, lalo na sa pangangailangan, at sa kanilang swab test na sana po ay magne-negative po ang resulta. Ganun din po kay Sister Donna sa kanyang panganak this coming January. Tulungan niyo po siya at naway bibigyan niyo po ang lahat ng pangangailangan. At dinadalangin ko rin po ang pagtuloy na pagbibigyan niyo po ng kumpletong recovery ni Pastor Somay. Ganun din po kay Sister Mary Grace sa kanyang PCOS. At patuloy niyo po, Ama, na ibibigay ang lahat ng pangangailangan sa bawat araw, lalong-lalo na, Lord, ang aming mga basic needs. Lord, dalangin ko rin po, Ama, lalong-lalo na sa mga prayer request din po ni Ma'am Lydia Sumatral Quisar, ang kanyang pamilya, lalong-lalo na, Lord, si Ma'am Divine, na sana, Ama, ay baguhin niyo po ang kanyang buhay, na layuan niya po ang mga tukso, lalong-lalo na, Lord, ang pakikisama at pakikipag live-in niya sa maling tao. I know, Lord, na alam niyo na po ito.
So tulungan niyo po siya na makalabas siya sa ganong klaseng sitwasyon at patuloy niyo rin po provide ang mga pangangailangan sa buong Alkizar family. Pero din po, dinadalangin din po namin ang prayer request po ni Nanay Lydia, lalong-lalo na Lord sa kanyang karamdaman ngayon. Nawa patuloy niyo po siya na pagalingin at bigyan niyo po siya, Ama, ng kalakasan na mawala na sana ang kanyang pag-uubo. And ang kanyang hika po, Panginoon, ay sana po pagalingin niyo po. At ganoon din po ang kanyang buong pamilya, lalo ang kanyang mga anak at kanyang mga apo. Layo niyo po sila sa kapahamakan, lalong-lalo na po kay Sir Nestor. Naway patuloy niyo po siya na gabayan at proteksyonan. Bigyan niyo po siya, Ama, ng malakas na pangangatawan sa bawat araw. At tulungan niyo po siya na patuloy siyang maglilingkod sa iyo na may takot at kabanalan. Dinadalangin ko rin po, Ama, ang problema din po ni Brother Roland Buwalan. Meron po siyang prostate enlargement. I ask you, Lord, to heal him. At sana po ay malalagpasan niya ang ganitong mga pinagdadaanan. Palakasin niyo po ang kanyang spiritual aspect. Ganon din po ang buong Buwalan family. At saka sa kanilang mag-asawa, Sister Gigi. Guide niyo po ang kanilang anak, Sister Joy Joy, sa kanyang mga gawing desisyon sa buhay at sa kanyang pag-aaral. Ganon din po ang flight ni Sister Darling this coming next week. Na sana po ay matutuloy po ito at wala pong mga aberya. Tulungan niyo po ang flight na ito, Ama, na wala pong mga intervention galing sa mga agencies, lalong-lalo na po sa embassy. And Lord, dinadalangin po namin ang pamilyang Manuel. Patuloy na po sila na hikayatin at proteksyonan, gabayan, lalong-lalo na sa patuloy na paglilingkod sa iyo, na lahat po sila ay magkakaisa para sa isang layunin na sambahin at pupurihin ka ng kanilang buong pusong paglilingkod sa iyo, Ama. Then Lord, dalangin ko rin po ang prayer request, Ama, ni Ma'am Emily Budadong Lanos. Patuloy niyo po na ibibigay ang kanilang mga pangangailangan sa bawat araw, ang kalakasan sa patuloy po nila na paglilingkod sa iyo. Nawa sila pong lahat ay magkakaisa sa patuloy na pagpapagamit sa iyong mga gawain, lalong-lalo na sa paglilingkod at sa pagsusunod ng iyong mga alituntunin. Tulungan niyo po ang buong Budadong family, lalong-lalo na po si Ma'am Emily. Palakasin niyo po siya sa bawat araw. Dinadalangin ko rin po, Ama, ang prayer request din po ni Ma'am Emma. Patuloy niyo po sila na proteksyon at gabayan sa Zamboanga at ilayo niyo po silang lahat sa kapahamakan at hikayatin niyo po ang kaniyang buong pamilya na patuloy sila na maglilingkod sa iyo. At dalangin ko rin po si Ma'am Jocelyn. Patuloy niyo rin po siya na gabayan at proteksyonan. At lalong-lalo na, Lord, sa kaniyang partner kay Sir Ichang, nawa patuloy niyo po na bigyan siya ng kalakasan, lalong-lalo na, Lord, marami pang projects para marami pa rin po silang mga tao na matutulungan. Ganoon po sa kanilang anak, Sister Ayumi. Ilayo niyo po si Sister Ayumi sa hindi magagandang influence sa paligid at nawa patuloy po na pahahalagahan niya ang iyong mga salita, ang conviction ng iyong Holy Spirit. At ganoon din po, pagalingin niyo po siya sa kanyang allergy, sa kanyang asthma, at gabayan niyo po siya sa kanyang pag-aaral. Ganoon din po ang buong Carlos family, nawa magkakaisa po sila sa isang totoong iglesia na kung saan patuloy po sila na matuturuan at mag-grow spiritually kay Nanay Merced, kay Sir Laret, kay Ma'am Myra. At ganoon din po sa buong Carlos family. At madalangin ko rin po kay Ma'am Jenica Alim. Patuloy niyo po siya na palakasin, lalong-lalo na sa kanyang pagtatrabaho. Ilayo niyo po siya sa kapahamakan at nawama ay matatanggal na po yung, hindi na po sana lalaki yung mga bato sa kanyang gallbladder. At ganoon din po sa kanyang lupus na sana po ito ay gagaling na. Lord, I know na ikaw po ang pinakamakapangyarihan at pinakamagaling na doktor sa lahat ng mga doktor. Sana, Ama, ay pagalingin niyo po siya at magbaba na po sana ang mga dosages ng mga gamot na kanyang iniinom. I-bless niyo po ang kanilang online business. Kay Sir Kazo, ang kanilang mga monthly laboratory test ay magiging okay po sana lahat. Ganoon din po ang kanilang pangangailangan sa financial. At sa kanilang mga anak, Sister Yumiko at Sister Kiko, i-guide niyo po sila, proteksyonan niyo po sila sa kanilang pagtatrabaho. Ganon din po kay Sister Kiko na nagiging
higher rank sa kanyang mga kasamahan sa trabaho. Gabayan niyo po siya, lalo sa kanyang mga decision making sa kanyang love life. Ay patuloy niyo rin po siya na i-guide. Ganun din po kay Ma'am Tess at kay Pastor Alan, patuloy niyo rin po sila na palakasin, proteksyonan, at ibigay niyo po nawama ang kanilang mga pangangailangan sa bawat araw, lalo na Lord ang kanilang mission work na patuloy po ito nalalago. Tulungan niyo po si Pastor Alan at ang buong pamilya, lalong-lalo na po ang kanilang mga anak, Sister Kyle, Sister Dana at Sister Krisa. Nawa sila pong lahat ay patuloy na magkakaisa, na patuloy na maglilingkod sa iyo sa kahit anong hamon man po ng buhay. At ininalangin ko rin po ang kay Sister Rose, ang kanyang mga pinagdadaanan ngayon, na ito pong lahat ay magiging okay. Kay Sister Mary Grace, ang kanyang PCOS at kanyang pag-aaral, kanyang pagtatrabaho, i-guide niyo po siya palagi. At Lord, dalangin ko rin po si Ma'am MJ, lalong-lalo na Lord sa kanyang mga prayer request, sa kanyang partner, na patuloy niyo po sila nagabayan at proteksyonan at ibibigay Ama ang kanilang lahat ng pangangailangan. At ganoon din po sa lahat ng mga prayer request, Lord, na hindi ko po masasabi sa umagang ito. Ang prayer request po ni Sister Shendon, na sana po ay pagalingin niyo po ang lahat ng merong karamdaman sa kanyang buong pamilya at sa kanilang kapitbahay po na merong gustong i-demand sa kanila, Lord. Sana po ay magiging okay po ito at humuka Ginoong yang kasing-kasing. So, Barry Drive Bitonio, patuloy niyo rin po siya nagabayan sa kanyang mga daily task, lalong-lalo na Lord sa kanyang buong pamilya at sa kanyang ama po. At ganoon din po kay Ma'am F. Joy, sa kanyang kuya, at sa lahat ng mga prayer request kay Ma'am Eileen, patuloy niyo po nagabayan si Ma'am Eileen at nawabigyan niyo po sana siya ng buyer sa kanyang condo po na ibibinta. At Lord, ganoon din po sa mga opportunity, sana magkakaroon din po kami ng mga mabubuting puso na mga buyer sa lahat ng mga transactions sa bawat isa. Kay Ma'am Evelyn, kumpleto niya pong kagalingan sa kanyang kamay, sa kanyang urticaria at sa kanyang glaucoma. At sa lahat, Lord, kay Ma'am Tiffany, kay Ma'am Lorby Vargas, na sana, Lord, magiging okay na po ang silang magkakapatid, naway mawawala na po ang mga hindi magagandang pakikitungo sa bawat isa. Ganun din po kay Ma'am Bell, i-guide niyo po siya sa kanyang trabaho, sa kanyang anak. Sana po hindi na po ito darating pa sa operasyon ang pinagdadaanan ng kanyang anak na si Ma'am Melvic. At sa kanyang ina rin po ay patuloy niyo rin po sila nagabayan, ang buong pamilyang Villarba. At Ama, ganun din po kay Ma'am Tiffany, patuloy niyo rin po siya nagabayan at ang kanyang buong pamilya. Lord, wala po kami ibang magagawa kung wala po kayo. I-bless niyo rin po si Ma'am Kiyuta Aida at ganun din po ang kanyang mga mahal sa buhay. At sa ministry na ito, Lord, patuloy po namin na ibinabalik ang kapurihan at pasasalamat, kasi ikaw naman po ang nagiging sentro talaga nito. Gabayan niyo po na magpapatuloy pa ito. Sana Ama ay patuloy niyo na ibibigay ang pangangailangan, lalong-lalo na Lord sa mga expenses para dito, Ama, lalong-lalo na sa mga technical issues, na sana po meron po kaming magagawa, Lord, para sa improvement sa life namin. At Lord, sa iyong ubos na lingkod, I have my own weakness, I have my own struggles, I have my own needs, and I know, Lord, na hindi po ito na itatago sa iyo. Alam na alam niyo po ito lahat. At alam na alam ko rin po, Ama, na hindi niyo po ito ipagkait sa akin at sa bawat isa sa amin, Lord. At sana sa patuloy po namin na paghihintay sa iyong mga kasagutan, humihingi po kami ng pusong mapagkumbaba na meron pong mataas na pasensya. At sana po ay tuturuan niyo po kami patuloy na magkakaroon kami ng mapasalamating puso sa kahit anumang meron kami, sa kahit anumang sagot na ibibigay niyo. Sana po matuto kaming magpapasalamat sa iyo, Lord. At sa araw na ito, humihingi po kami ng wisdom sa aming mga decision making, guidance sa aming mga gawain at protection po sa aming mga lalakarin. At Lord, dalangin ko rin po ang coming po na wedding ni Brother John Ray Lobo,
na magiging successful po ito at i-arrange nyo po sana ang lahat ng mga pangangailangan. Sa buong Lobo family, proteksyonan nyo po sila, Sister Darling, at sa buong Pantuhan family, kay Ma'am Angelina Lobo, kay Tatay Boy, at sa kanilang mga apo at sa kanilang mga anak. Naway patuloy nyo po sila na gabayan at proteksyonan. Ami pong ibinabalik ang taos-pusong pasasalamat sa umagang ito. Maraming salamat sa walang katapusan nyo po na pagmamahal at pag-aalaga, pag-aaruga sa amin. Salamat Ama, at binabalik namin ang taos-pusong papuri at pasasalamat sa pamamagitan ni Hesus Kristo na aming Diyos at tagapagligtas. Amen and Amen. Thank you so much sa lahat ng mga nagstay, no? Until sa ating pagtatapos sa prayer. Ma'am Bel, may God continue to bless you, Ma'am Bel, at for the glory of God, no? Kay Ma'am Weng, good morning po, Pastor, at sa lahat ng mga kapatiran nakikinig, prayer request po na sana maging maayos ang gawain sa Ordaneta, Pangasinan. Okay, Ma'am Weng Tamayo. Okay, patuloy namin po na idadalangin, Ma'am Weng. At thank you po, Ma'am Weng, sa presensya niyo po sa umagang ito, at nawa patuloy po namin na makakasama kayo sa daily morning devotion po natin. At prayer warriors, can you please include Ma'am Weng, no, sa kanilang gawain sa Ordaneta, Pangasinan. Brother Eric Lobo at Ilomen, good morning and thank you po sa presensya nyo. Dito ako sa bundok. Okay po, Ma'am Lydia. Ma'am Lydia, no? So, sa lahat, no, na nagstay, thank you so much. Magandang umaga once again. At sa ating YouTube channel, Sister Ging, Sister Michelle, no, Sister Sheila, patuloy po din kami na nananalangin sa inyo. So, temporarily magbabaybay na po ang inyong ubos na lingkod. Kita-kita po tayo bukas. At once again, this is Pastor Ran Sabona, temporary na magsa-sign off. And patuloy ko po na i-remind ang bawat isa na mag-iingat po tayo palagi. At patuloy tayo na manalangin na sana mahinto na ang COVID na ito at babalik na tayong lahat sa normal. At sana sa pagbalik natin sa normal ay magiging babalik din po ang ating taos-pusong pagmamahal at pagbibigay natin ng kahalagahan, lalong-lalo na sa paglilingkod natin sa Panginoon. And don't you ever forget that our genuine love, our genuine heart to the Lord, ang patuloy natin na pagsusunod sa Kanyang mga kautusan at pagsasabuhay ng Kanyang mga salita ay siyang magdadala sa atin sa pagkapanalo at siyang magdadala sa atin sa isang lugar na mas doon tayo bibigyan ng napakalaking pagpapala ng ating Panginoon. Good morning once again, Soli Deo Gloria. Stay tuned at pakinggan po natin at panoorin po natin ang ating outro. Romans chapter 8 verse 28. And we know that all things work together for good to them that love God, and to them who are the called according to His purpose. A journey with God will always be your partner in every battles in life. We will pray as one, we will fight as one, and we will win as one. A journey with God will always be your family. Remember, life is always be a meaningful journey when you leave everything to your perfect God and Creator.